February na yan na, Budoy. Oh, today is February 1. Oh, it's Sunday in ordinary time. It's February 1. Pero pagkita kong kalendaryo, February 14. Okay, Papa, I will tour you guide the vicinity of this town, our beautiful town. Yeah, I'm from Tanawan. Oh, ito po yung ating plaza. So ito po yung ating tinatawag na Tanawan Presidensya. Oh, kung taga Tanawan ka, we love Tanawan, no? This is the elementary school. Ngayon po ang ating gagawin, tayo po ay pupunta sa palengke ng ating bayan. Marami po rito nagpapatsarang ng mga kalitsunan. Ang Tanawan po, tuwing Sunday, marami po tayong masasarap na litson. Yan ang tinatawag na litson ng Tanawan. Tagpira ko nito, 700. Yung litson ng Tanawan, masasabi natin nagkakatin-katin lang. Alagat nagkakatin-katin. Tagpira lagi hap. 700 lagi hap. Gimpaparayaw namin, gimpaparayaw namin. Ang litson dito sa Tanawan, kasi makarob-karob. Nako, tagpira pa yan kilo. Is tatamon dili. Size. Parang maubos dayon. Kung kuha lagi abdi or ambit ha. Ay may misa budoy mga ni or nakadoon kita bilta. Today is February na yan na budoy. Ha? Oh, today is February 1, 2026. Oh, it's Sunday in ordinary time. Time check is 7:19. Oh, hala. February month. Oo. Ha? It's February 1. Pero pagkita kong kalendaryo, February 14. Kulang. Ay, oo. Ay, Papa, I will tour you guide the vicinity of this town, our beautiful town. Yeah, I'm from Tanawan, para po sa mga bago nating mga taga-alin susunod. Lalo na yung kasusunod-sunod, kabilin-bilinan. This is our town, ha? This is our town, you know. We can talk about English today and we can speak Tagalog too. That's why ito po yung ating plaza. Ito po yung ating plaza, ha? And at the same time, ano ba ito? Wala po tayong ina rito ngayon. She's in a vacation. No? Ay, naku. Ang ilaw ng tahanan, ang ilaw ng bayan. Anyway. So ito po yung ating tinatawag na Tanawan Presidensya. Ang ating ang aming atin nala. Kung taga Tanawan ka, we love Tanawan, no? I love you Tanawan, we love Tanawan. That is why no, if you love Tanawan, you really care for the benefit of the public and the people, of course. That is why, you know, that is why this is the elementary school. Yeah. Kumusta kayo mga kaibigan? Ngayon po ang ating gagawin, tayo po ay pupunta sa palengke ng ating bayan. Marami po rito nagpapatsarang ng mga kalitsunan. Medyo brown out pa rin. Katunayan, meron po kasing inaayos na suga. Alagat suga. So ang gagawin natin, ito po yung harap ng munisipyo. Ang binabaybay natin ay real. Lagi nang tinagalog na kita, ako nagkatbot. Pagkarahod pero saho. Paano kasi? Medyo nag-i-expand kasi tayo ngayon. Tayo po kasi ay bumibigsaw, pumupunta sa mga ibang mga lugar kung saan tumatakaw tayo. Ayan, tulad niyan, ang Tanawan tuwing hey, yes, mami. Ang Tanawan po tuwing Sunday, marami po tayong masasarap na litson. Siyempre, if you're from Tanawan, masasabi mong
ang tanawan na litson ay masarap. Kagaya ko. Oo. Dati masarap. Ngayon nakakaulawan na. Napaulawan ba daw? Uy. Uy. Masa kayo lagi pita? Uy, sangkay. Ay, brother. Andun si Father Anthony Borja, the parish priest of Can Ramos, St. Vincent de Ferrer. Alam mo, marami tayong mga kaibigan ng mga pari, pero we are very bad. I'm bad. Tulad niyan, andito po si butter chicken. Oo, andun ha, litson. Marami. Hoy, sangkay. Sangkayla. Mga idol. Mga kaibigan, pwede bang pasuyo naman? Pag nagko-comment kayo, huwag niyo po akong tatawagin na idol. Ang idol ko ay sila El Franco at saka si Buhong. Oo, sila po ang mga tunay na idol kasi idol ko sila. Oy, idol ko sila. Kaso hindi sila nagsisend ng Gcash. Kaya sa ngayon, hindi ko pa sila idol. Oh. Oy, nandiyan yung Rose Pharmacy. Yeah. Oo. O ito. Dahil nadaanan natin. Yan ang tinatawag na litson ng Tanawan. Ang mga taga-Tanawan ay masasarap. Di ba? Totoo. Tagpira ko na ito. 700. Dahil masarap ang litson ng Tanawan. Good night. Tulad ko, dati masarap ako pero ngayon waray na. Napaulawan na. Takpostora. Charot. Punta lang kayo rito ha. Hindi nakalugkit ang kita na angay. Kailan ito? Tinuusap. Uy. Oo. Yung litson ng Tanawan, masasabi natin nagkakatin-katin lang. Alagat pagkakatin-katin. Mang, tagpira lagi hap. 700 lagi yan. Tag 700 lagi hapon ha. Masarap talaga ang litson. Oy, tabi apoy. Lahat tabi apoy. We're just happy, you know. And you're happy and you know, and you know. And you're happy where you're happy and you know. So ipaparada natin ito. Doon natin ito ilalagay sa gilid ng gilid lang. Gilid. Igilid. Oy, shout out again. Syempre. Hi, sir. Ate bra. Ate ko Igilid. Ano yan kita mga parada? Do not love the driver. Pwede siguro dito. Oy, shoutout again. Siyempre shoutout tayo kay Fire Inspector Amer B. Balintong. Hi sir. Amer Balintong, ang ating Fire Marshal po ng Tanawan. At siyempre ang ating Police Captain Rafi Kahiti. Siya po ang COP ngayon ng Tanawan, no? Mapapansin nyo rin yung mga nagpapatsarang yun na ito. Kailangan kita pag tinagal. Hindi rin kita ito ni Ara. Magtitinagalog kita kung nato kita tibang lugar din nga. Raw. Sabay nga taas tat ba? Oo. Burnout lagi po doy.
Okay. Nakulop na siya kita dito na pita may KB. O may KB, may Dorilco substation ng Tanawan. Akiling. Budoy ka lang, ginubo ka kaya na. Pati kaya po na dahil dyan. Kaya nauranan kami. Nauranan kayo pagtigad to akuan. Ha? Oo, maritin niya ng music ka daw. Oh, hindi kita makamuhan. Mano boy, wari February 14 ha. Angkay, good morning. Hi, good morning, Mano. Wari February 14 ko no. Parat sugadham. Pero good luck. Good luck itong may mga bagong nga uyab. Good luck itong bagong nga nanaringsing, alat na nanaringsing. Man, iya god. Lo ko do. Makuha naman kita ang video. Ma-video naman kita. Limpaparayaw namin, alagay limpaparayaw namin. Ang litson dito sa Tanawan kasi makarob-karob nako. Tagtira pa diyan ng kilo. Is natamon dini. Size. Para maubos na yun. Okay lang. Okay. Service man no. Oy, tag 600 didi ha. Oh, 600. Dilan didi. Pagkuhan lagi ab didi or ambit ha. Oh, dito medyo. Tag 600 dida. Oh, mga murumit siya. Again, congratulations to Attorney Regine A. Flores ha? And Attorney Rix Baruna. Mga attorney dito sa Tanawan ha? At siyempre ito yung Buyas. Oh, ari ang Buyas. Oh, kung mapatadtad ka mo pakadila. Tagpirapan kilo. Tagpirapan kilo ito. Tabi po ay nakakita kaya na oh, Sangkay. oh, tagpira pa tong kilo 280 lang. 280 ha. Di kanda buyak sa di lang may tulay. Oh, thank you, good night. Pamati ko, oy. May dagod yan na pag-arag tubangan. Oo, damo na ito sang kay gihapon, no? Oo. Amo lahat ito yung sinasabi ng sino na rin, hindi kayo pwede nagalog, ano eh, makarawag. Sangkay, alat, busog sangkay lang kita. So amin itong Tanawang Public Market, no? Oh, yung Tanawang Public Market po, ay yan po ay inaayos ngayon sa loob. Kaya nagpapatsara ngayon, no? Di ba ito? Katuro ba ito? Oh, meron pala dito bagong bukas na meat shop. Dumarami na sila rito. Man, 280 Tunpura, Lagaon, tag 200. Oh. 2,466. Oh, hello. Oh, meat shop. Amin yung meat shop han. Buyaks. Ayan kay man. Buyak, Chokes to go. Imlolier bagula ko rin eh. Quality bread shop. Ha? Oh. Susugad tayo doon, susugad. Oh. Dito tayo. Hala, uy, mapenga ko mapenga ka. Have a nice day. Ngayon ka. Ha? Oh, hindi nga manukan. Oh, dito. Awas out. Ano nga makpan? Manukan. Oh, lahi na eh. Akin ang paning mo, Steve. Sige na, ano niyo?
Hindi ka rin purtahan. Purtahanit ano? Balay. Para mga panulay, di rin magkasulog. Ako na. Oh. Panalipdanan. Uy, shoutout kita at mga ano? Driver, sige. Oh, hello. Thank you. Oh, thank you, thank you. Follower. Oh, thank you, ano. Gingawan na. Oh, para gingawan. Ay, ano. Gingawan. Maris yun, ano? Ay, sila bang kaso? Adi man ikon. Tanong, man. Saan kayo kuinin? Magsang kayo lagyan pita, ha? Magsang kayo lagyan pita. Oo. Ay, kaya mapay mo kami mga kuhan, murals, ha? Oo, ha? Amo to y... Ano to? Tanag. Tanaw. Tanag. Amon guilds. Tanag. Ay, ano? Tagalimbuhan ano? Oo, nasimpa ko. Tagalimbuhan. Man. Amo dito paralitan dito itong kuwan. Paralitan ko itong didahan Chinese nguyong. Ay, mapingaga. Oo, good morning. Rico Mart. Rico Mambo. Mamo din itong Rico Mambo, ha? Rico Grocery. Maris yung hapon dito. Ito na yung mga likod, ha? Siyempre. Palagi man tayo, pero iba-ibang araw to. Hindi palaging mga delicacies. Ha? Saan tayo lilipot? Talaga saan tayo lilipot? Mga fresh vegetables, ha? Ay, sorry. Fresh vegetables. Dito lang yan. Sa atin, bayan. Lamang katarungan. Okay. Mga tarong. Butig. Lamang dito. Butig. Kamote. Balanghoy. Tingnan din. Tingnan nga dulag. Kahadulag tabo. Huibis. Wow. Thursday. Makapagod kita itong dulag. Ading kikiam, the traveling food cart. Siyempre, alaga. Dihin ko ang panalipdanan, ha? Amoy ni ansyo pa, nga malaom-laom. Alaga daw, basta nga, hindi dakot, basta. Dag to. Malaom na. Malaom-laom. Ano? Panalipdanan. Okay, kanto. Uy, marasabayanin, ha? Nakadamang nakita itong tumukob. 40 sa Pramidya. Madang matatsangkay. Wala ka doon, iraging butang dito. Iraging butang na itong sticker. Uy, I'm proud for that. Uy, thank you. Pastilan. Alam mo man na imot lang ang alas. Matong permit agin si Sering Sugad Kantis Katarido niya. Nakita kita iyad to man. Christopher. Ala.
Hi, ma'am. Oh, mga classmate natin to ng high school. Kami ni Rakuan, ni Eduardo Lungasa. Baru kay Mauricio kami sa imo ilan. Mauricio din, no? Ay, mga pinyaga. Pananahod ba diya? Oo, tubtub pa yung didi, ha? Oo, tubtub pa yung didi. Man, aukuan ini. Pamati ko. Butig. Butig. Ay, baya. Oo. Mga dagkot butig didi tanawan basta basta tabo. Oo, mga unuran, siring pa. Mga unuran. Diri ka mamahay. Oo, ha. Adi mga kuan. Mga luya. Ha? Oo. Ano pa niya nga kuan? Ano pa tawag din? Pako. Pako. Oo, kung kumao kainin adakay. Magkakadaw. Oh, diri maluwa. Asa? Pako. Senior man. Pako. Japan. Ang pako. Oy, adi ang kuan. Malunggay, cheese, pandesal. Tag 5 ang buok. Sana all, adi reno. Bye pag niya. Ay man. Oy, kain ka. Sir, ay bibili ka pa yan. Bibili ka pa yan. Kurit naman ni trabaho. Bada ano. Wala hinay ka, hinay. Oo. Ha? Hi sir. Hi mga san. Hi. Oy, tabi apoy. Ah. Oh. Oh, di ba ano? Tubtubin nga din lapit. Wala ton baga na. Oh, yeah. Oh. Matinin, amay ka ng San Roque, barangay, no? Oh, ito mga pizza eh, ha? Laga doon, no? Ito. Oh, hindi laro mamay di kuang. Di ha Tanaw Public Market. Kita sukot man kita dito kumuan. Sukot man kita dito masingad to. Oo. Yes. Ay, okay la. Okay la. Amo tong chat sharing tat kinabuhi ano. Di kita maaram. Minutat kontra. Doy kita maaram kung ang gyapon tat mga salair. War manira amo tikat kinabuhi. Sali ka mo tong igin pre-pray ta na lahira. Sharing ko ba? Itong mga may panhaton, tuskiran. Ang kanira ba ka? Di kita maaram ano. Mau kita kaya nababaruman kita itong liwat kaya may damalot na sumatat, may damalot na huring. Amoy ni damo medyo nang alasem sa din. Upapakayan ni ko ano tira sa ano taksa laira. Ore man kuno. Ano kayo nang isa nang alasak? Ano mano? Sige guys. Ay isang kayo mano. Kaya ako nagkunay dito balog. Dito balog. Oo, good man ha. Sikain ka man yan ha? Ron, kaligong bulag-bulag. Mangumpra oo. Tagabalik niya yan ni Mano. Sige, oo. Uy, 23 na. Tala, sugaron talalaan na yan, ano? Oo. Again, this has been your friend from another stars. Mapay nga aga. Siyempre akong papabili laghihap nga isang kaya. Mapay nga aga. Ako lagi magpapabiling lagyap nga isang kay nga mayukbo. Sige hindi mawirkado publiko itong tanawan. Good night, sweet dreams, mamwa, chuk chuk. Oh, tabi apoy. Oh, okay. Actually,